Pantry. Yung toyo, parang ikaw. So ayan, mamimili na tayo ng mga canned goods, ng mga sardinas, corned beef, at meatloaf. During this pandemic po ay kailangan natin ng alcohol at face mask. So ayan, pinapunch na po nila ang ating mga napamili at babayaran natin po natin para uwi na natin ang mga ito. Patulong na lang po palagi sa tricycle. Thank you po, kuya. Good morning guys, today bibili tayo ng mga gulay at pandagdag pang groceries. Anong oras na? 3:35 AM. 2:45 pa lang, gising na ako guys. At ayan na nga po, kung tayo mamimili ng mga gulay para sa ating mga kababayan. At ayan po, mamimili po tayo ng kalabasa. Ay!
Napapalinaw po ng mata. Ayan na nga po ang ating mga napamiling gulay. Hindi na po magkasya sa ating tricycle. Sobrang dami. Ito nga po pala lahat ng napamili natin sa mga binigay po na donation. Mga groceries, toyo, suka, mga canned goods, gatas, at mga gulay. Siyempre po ang bigas. At inaayos na po nila ang ating mga ipamimigay.
kabaryo na naghahanap buhay. Okay. Ano pong tinitinda ni Nay? Hipon. Hipon. Asan, Nay? Ito. Asan? Ito. Ayan, hipon. Ito yung nakuha mo, Nay. Ayan lang. Okay. Ano masabi niyo, Nay? Ano po masabi niyo? Maraming salamat po sa. Maraming salamat po sa. Kay? Oo. Masaya man, Nay. Masaya po. Masaya. Ba't po masaya? Siyempre. Siyempre. Totoo yan, Nay. Totoo. Oh, box naman sana